tingnan mo diyan sa may ano, sa pilingan, doon sa tubig. Yung kung saan nagbubuwan. Tingnan mo doon. Yan. Diyan sa market mo. Nakabilog.
Alin, Anthony Card, si Beru. Job yan ano. Dahil nag-ano nga, may percent ni Jingus ano, kapangalan, kapangalan, matapos kay Juan sa bahay.
ang ganyan na wala kayo sa pumidilo, pagkariyan, yung makakasabay, what time, hindi ka nakakasabay, hindi siya lagi. Utang hayop yan. Utang hayop yan. Sa train. Hayop yan no. Balik ka nga ito. Ni Clark. Balik po tayo na. Gusto ng pak.
Huh? Permit import.
kami nito.